yata. Sabihin mo kitang North Zone, kitang basta kitang pickleball court ako. Court 3, Poy, Jasper, Fer, and Jan. Court 3, Jan, Poy, Jasper, and Fer. Court 5, Jella, Trin, Joyce, Durbin. Jella, Trin, Joyce, Durbin. Court 8, Richard, Marita, Mustafi.
Guys, kumpleto na yung Elite Court Challenge natin. After ng Court 5, start na natin. Call Mars. Mars, set ang bola mo na. Then ako na, Lord. So 14 tayo lahat sa Elite Court. Ano lang to, race to 9 points, sudden death, no dues. Pinakamataas, top 1 sa top 2 player, merong free open play next Monday. Top 3 and 4, meron tayong libreng free voucher sa coffee from Mocha. Mocha, dito lang sa may Infinity. Thank you guys. Yan ang gusto. Kaya anong lamit? Ang sakit na request na yun. Sa pondo, 10-6 yan. Hindi mo kaya. Nalulula. Yung pilotong kaya din, may bayetan tayo. Ano? At yung piloto dito. Siyempre. Saan ang diling yan? Waiting area. Hindi wa. Ay, babo. Siyempre, nagkaweta mo, floreo. Nagkaweta mo yung pero kaya, di ba? Finish na. Court 1, Sam, Laika, Don, Rambles. Thank you. Saboro. Mars, apple. Marim-marim nga. Si Saboro. Mars kasi tiniganong sa lead. Sabi dati libreng ice Spanish, ang Spanish bread. Oh, pare, bumili na. Ginawa. Okay, but wala yung okay, ay, itong kiyala umatahap. Hindi ba? Court 6, Kaya kitnikari niya pala kabila. Kabila na open play. Jolis, Franz, Obed, Zandren. Marunong ka rin nene. Sinabi niya ay sorry po yung iba. Jolis, Franz, Obed, Zandren. Court 6. Wapel. Kasi ako. Marsal na yan. Yari mga apol. Mapaya yun. Mary na kami tuloy. Niyalong na ka. Sa patabalada ako ngayon. Joshua, Josh. Oh, Joshua. Josh, ito na. Kunin niyo. Ayun, eh.